Korean War ang digmaan matapos ang ikalawang digmaang pangdaigdig. Ito ang digmaan sa pagitan ng dalawang Korea, ang North at South Korea. Bakit nga ba umantong sa digmaan ng dating iisang bansa na nahati dahil sa ikalawang digmaan? Tara alamin natin ang dahilan ng pagkakaroon ng Korean War. Pero bago natin simula, kung bago ka palang sa channel natin, pindutin mo na ang subscribe button, ilike ang video ito at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video natin. Simulan na natin. Ang pagkakahati ng Korea ay nagdulot ng malaking suliranin sa pagitan ng North at South Korea. Ang dalawang panig ay parehong naniniwala na ang pagkakahati ay panandalian lang. Ngunit ang pag-isay ng dalawang bansa na may magkasalungat na sistema politikal ay mukhang napakahirap. Idagdag mo pa dito ang mga pinuno ng dalawang bansa. Sino nga ba naman sa kanila ang nanaisin na bumaba sa pwesto at magpasakop sa bansa ng iba ang sistema politikal? Siyempre wala. Ang pagkakaiba ng paniniwala at sistema politikal ng dalawang bansa ang dahilan ng hindi nila pagkakasundo. Pero hindi maaalis ang pareho nilang hangarin na muling pag-isayin ang kanilang bansa na Korea sa kani-kanilang pamamaraan. Kaya ito ay nagdulot ng digmaan sa pagitan ng North at South Korea. Simula noong 1949 ay lagi nagkakaroon ng komosyon sa pagitan ng dalawang bansa at lagi nagkakaroon ng matinding tensyon sa kanilang border. Di nagtagal ay lalo itong lumala nang buong pwersang sinakop ng North Korea ang South Korea. Dahil sa matinding hangarin ni Kim Il-sung na pag-isayin ang North at South Korea sa ilalim ng komunismo, at noong 1950 ay nagsimula ang Korean War. Dahil sa pwersang pagsakop ng North Korea ay halos magtagumpay na sila dahil halos 90% na bahagi ng South Korea ay nakuha na. Dahil ang Estados Unidos ang malapit na kalyado ng South Korea, ay nanghimasok ito upang tumulong at sumuporta sa South Korea dahil dito ay unti-unting nabawi ng South Korea ang mga lugar na nasakop ng North Korea bilang ganti dahil sa pananakop ng North Korea sa South Korea ay ninais pasukin ng US at South Korea ang North Korea. Ngunit nagbanta ang China, nasasali sila sa digmaan kung itutuloy ng US ang planong pagsakop nito sa North Korea. Kaya noong pinasok ng US ang North Korea, ay agad na nagpadala ng suporta militar ang China para tulungan ang North Korea. Dahil dito ay napaatras ang puwersa militar ng US. Noong 1951 ay napagdesisyonan ng North Korea at South Korea na pansamantalang magtigil putukan at inayos nila ang kani-kanilang border upang madaling madepensahan ng bawat panig ang kani-kanilang bansa. At noong 1953 ay tuluyang nang nagtigil putukan ng North at South Korea na pinagtibay ng Korean Armistice Agreement noong July 27, 1953. Ito ay may layuning itigil ang anumang labanan habang wala pang kasunduang pangkapayapaan. Alam nyo ba ang pagitan o border na naghihiwalay sa North at South Korea ay tinatawag na Korea Demilitarized Zone. Ito ay may lapad na 4 na kilometro at haba na 250 kilometer. At ang border niya ito ay isa sa pinakadelikado at pinakatensyonadong border sa mundo. Sinasabing ang mabilis ang paghahati ng dalawang batang opisyal ay nagdulot ng matinding digmaan mula noong June 1950 hanggang July 1953 at kumitil ng halos 3 milyong katao para lamang pag-isayin ng mga bansang nagkahiwalay.